Ito ay para sa mga taong gustong mag-container gardening sapagkat wala silang sapat na space sa kanilang bahay o walang magandang soil. So, paano makagawa ng magandang mixture or mix of soil para sa garden nyo? So, dapat kung meron ka ng mga dahon na gusto mong mabulok, dapat ito ay inyong gupit-gupitin at pagkatapos basain palagi at halongkatin ang sa ilalim dapat ay mabins, and then see to it na walang gassy smell sapagkat ito ay makalason sa inyong halaman. And then maghanap tayo ng charcoal powder or powdered charcoal or charcoal in powdered form as a substitute for rice hull, which is carbonized. So gaya nito na ginagamit ko, charcoal in powdered form. Ito ay namixkla ko na sa mga nabubulok na mga dahon. Ito ay pwede ko nang gamitan ng lagyan ng soil. Ang soil na ginagamit ko yung naging ng mga earthworms, yung kanilang feces, sapagkat ito ay process na sa kanilang katawan. So dapat itong gamitin kahit kahit Sunday, basta nadadaanan ng rain, ito ay considered na fertile. So dapat nating ihalo sa ating mixture. So tatlo na ang ingrediente o materials dito. Yung charcoal in powdered form, dala ng mga nabubulok na mga dahon, at yung ating soil na mula sa pieces ng earthworm sapagkat ito ay mas maganda. Meron pang sigurong mga eggs ng earthworm na pwedeng makatulong sa ng nitrogen fixing bacteria. So yung uling o yung charcoal form or charcoal in powdered form ay maganda sapagkat ito ay makapagawa ng bagong bacteria, friendly bacteria na makatulong na maging pagkain ng inyong halaman. So dapat ito ay haluin at paglagay natin sa container, pwede na nating tamnan o taniman ng ating halaman. So ito na yung ating garden soil. Ito ay porous. Ito ay maka-maintain ng moisture at ito ay makabigay ng fertilizer kahit hindi mo ma-fertilize. Yung charcoal in powdered form, parami ng friendly bacteria na makabigay nutrients sa inyong halaman. So ito ang gawin mo kung wala kang malaking space sa bahay mo o wala kang soil na maganda. So ito ay pwede sa mga kamatis. Ito rin ang ginagamit ko sa aking mga gulay at lalo na sa aking mga bulaklak or ornamental plants. So this is how you prepare your soil mix for your container garden.